Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Welcome sa aking channel mga kababayan, Eric's Nihongo Lessons. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, ating tutukan ang paggamit ng particle to bilang marka ng mga pagbabanggit o quotations. Yoroshi desu ka? Hajimemashou! Binibiyak natin ang paggamit ng particle to bilang marka ng pagbabanggit o quotations sa apat na malalaking grupo. Ang una ay ang paggamit ng to plus ang verb na magsasabi o you, toyu, upang ipapahiwatig kung ano ang sasabihin. Sabi ko, sabi mo, sabi niya, sabi nila, at iba pa. Ang pangalawang grupo ay ang to plus ang verb na mag-iisip, omo, to omo, upang ipapahiwatig kung ano ang iniisip. Iniisip ko, iniisip mo, iniisip niya, iniisip nila, at iba pa. Ang pangatlong grupo ay ang to plus yung mga ibang verbs kagaya ng pagsulat, pagbasa, magiging, at iba pa. At ang katapusang grupo ay ang to bilang marka ng mga onomatopoeia o yung mga adverbs na gumagaya-gaya ng mga tunog. Kung nais nyo pong tumulong upang makagawa tayo ng mas marami pang mga libreng videos katulad nito, pwede po kayong magbigay ng kahit anong halaga sa aking PayPal account, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's ay E-R-I-C-S, wala pong apostrophe, Nihongo Lessons. Ang link po ay nasa description box sa ibaba. Ang leksyong ito, pati na rin ang mga nakaraang leksyon, ay meron pong kasamang exercise sheet na nagpapalakas ng iyong napag-aralan. English po ang exercise sheet natin. Sa donasyong $10, pwede po kayong umemail sa akin sa ericsnihongolessons@gmail.com at i-email ko po sa inyo ang exercise sheet. Pagkatapos nyo pong sagutin, balik nyo lang po sa akin ulit at ako mismo ang mag-check at bibigyan ko po kayo ng feedback. Balik tayo sa ating leksyon. Tignan muna natin ang unang grupo, ang to plus yung verb na magsasabi o you, toyu. Sa ilalim nito, meron tayong tatlong subgroups. Ang una ay kung ang verb natin ay nasa non-past tense, toyu. Pag toyu, ang palagi nitong ibig sabihin ay sabi ko. Ako ang nagsasabi. Palagi itong first person, huwag kalimutan. Ang pangalawang grupo ay kung ang verb ay nasa progressive tense, to itteiru. Pwede itong first person, pero ang to itteiru ay kalimitan ginagamit pang ang nagsasabi ay ibang tao o third person. Sabi niya, sabi nila. Bakit ganito? Dahil sa kulturang Hapon, hindi nila inaakala na alam nila kung ano ang sasabihin ng ibang tao. Kaya pag progressive tense, may dahilan sila. Para itong dada ng dada yung ibang tao na saka dadada halatang halata na ng lahat kung ano ang sasabihin nila. Ang pangatlong grupo naman ay kung ang verb natin ay nasa past tense, to itta. Pag to itta, pwede itong first, second, o third person. Paano mo malaman kung alin? Hahanap ka ng subject sa sentence na pwedeng magsasalita. Titingin tayo ng mga ehemplo. Toyu ito, non-past. Watashi wa Eric to iimasu. Watashi wa Eric to iimasu. To iimasu, non-past, kaya ang speaker ang nagsasalita. First person po ito. Ang sali ng sentence, ako si Eric o ang pangalan ko ay Eric. Makita natin dito na ang pangalang Eric ay nasa loob ng brackets. Ibig sabihin, ito ay isang direct quote o ito mismo ang binabanggit ng speaker. Pero pag sinasabi lang ang sentence, di natin malalaman kung ito ba ay direct o indirect quote. Isa pang ehemplo ng direct quote, yung salitang hai ay nasa loob ng brackets. Watashi wa hai to iimasu. Watashi wa hai to iimasu. Magsasabi ako ng hai. Sa ibang pagkasabi, mag-oo ako. Ito naman ay indirect quote. Bale, hindi ito ang mismong salitang binabanggit, kundi kaparehong ideya lamang ang tugma. Sasawaretara, ikanai to iimasu. Sasawaretara,
ikanai to iimasu. Walang subject na nakasulat sa sentence, pero non-past ang ating verb, to iimasu. Kaya ang default doer ng action natin ay ang first person, ako. Kaya ang salin ng sentence ay, pag ako'y inimbita, sasabihin kong hindi ako pupunta. Ngayon, tignan natin ang pangalawang grupo kung ang verb ay nasa progressive tense. To itteiru. Tanaka-kun wa pari ni ikitai to itteimasu. Tanaka-kun wa pari ni ikitai to itteimasu. Pag progressive tense ang verb, maghanap tayo ng posibleng doer ng action. Kalimitan, minamarkahan ito ng particle wa o kaya ga. At meron nga, Tanaka-kun wa. Kaya si Tanaka-kun ang bumabanggit nito. At ang salin ng sentence, sabi ni Tanaka, gusto niyang pumunta ng Paris. Isa pang kahawig na ehemplo, Smith-san wa natsuyasumi ni Fujisan wo noboru to itteiru. Smith-san wa natsuyasumi ni Fujisan wo noboru to itteiru. Progressive ang ating verb, kaya hanap tayo ng doer at meron nga Smith-san wa, kaya si Mr. Smith ang nagsasalita. Ang salin, sabi ni Mr. Smith na aakyat daw siya ng Mount Fuji tuwing summer break. Ngayon, pag wala tayong Smith-san wa, ang sentence ay ganito lamang. Natsuyasumi ni Fujisan wo noboru to itteiru. Kaya sino ang nagsasabi ngayon? Balik default tayo. Ang default ay palaging first person, ako. Bale, ako ang nagsasabi. At ang dating ng sentence ay para akong naiirita. Sinasabi ko nga na aakyatin ko ang Mount Fuji tuwing summer vacation. Siguro walang nakikinig sa akin o naniniwala at sila'y tanong ng tanong. Parang ganito ang dating ng watashi wa, nanto ka, itteiru. Kachou ni nanto iimashita ka? Kachou ni nanto iimashita ka? May past tense quotation tayo, pero ito'y isang katanungan. Pag katanungan, ang default doer ay ikaw, second person. Kaya ang salin ng sentence, ano ang sinabi mo kay bossing? Isa pang ehemplo, Kimura-san wa party e ikanai to itta ne. Kimura-san wa party e ikanai to itta ne. Past tense din ito, to itta. At may nakasulat na doer, Kimura-san. Kaya si Kimura-san ang ating binabanggit dito. Ang salin ng sentence, sabi ni Kimura na hindi daw siya pupunta sa party, di ba? Isa pang karaniwang gamit ng to you ay sa pagpapangalan ng mga bagay. Ang pattern dito ay X wa, Y to you. Ang tawag ng X ay Y. Tingin tayo ng mga ehemplo. Chair wa Nihongo de isu to iimasu. Chair wa Nihongo de isu to iimasu. Ang tawag ng chair sa Nihongo ay isu. Sa ehemplong ito, ang to you natin ay nasa loob ng subordinate clause. Ferrari to you kuruma wa totemo takai desu. Ferrari to you kuruma wa totemo takai desu. Ang to you natin ay lumalarawan sa kuruma o kotse. Ferrari to you kuruma o ang kotseng tinatawag na Ferrari. Ang salin ng sentence, ang kotseng tinatawag na Ferrari ay napakamahal. Isa pang napakakomun na pattern ay ang X to ieba, na ibig sabihin kung pag-uusapan natin ang X. Halimbawa, Gengo gaku to ieba,
日本語が一番面白いと思う。言語学といえば、日本語が一番面白いと思う. Gengo gakto, iyeba, kung pag-uusapan natin ang linguistika, yung mga pag-aaral ng mga lingwahe. Nihongo ga ichiban omoshiroi to omo. Sa tingin ko, ang Nihongo ang pinaka-interesting. May pangalawang quotation tayo dito. To omo, sa pag-iisip ko o sa tingin ko. At ito ang topic ng ating pangalawang malaking grupo ng mga quotations. To omo, pag-iisip. Napakamahilig ng mga Hapon na kumabit ng to omo sa halos lahat ng kanilang sasabihin upang mapagkumbaba silang pakinggan. To omo, sa pag-iisip ko lang, para sa akin lang. Ngayon, may 3 subgroups din tayo dito sa to omo. Kagaya ng dati, ang unang subgroup ay kung ang verb ay nasa non-past, to omo. Tandaan na pag to omo, ang nag-iisip ay ang first person, ako. Ako ang may opinion. Ang pangalawang subgroup ay kung ang verb ay nasa progressive, to omotteiru, na pwede ring first person, ako, pero kalimitan ito'y ginagamit para sa hinala ng third person, pag-iisip niya, pag-iisip nila. Katulad ng sa toyu, ayaw ng mga Hapon na magkunwaring alam nila kung ano ang iniisip ng ibang tao. Kaya progressive tense ang ginagamit, kunyari walang tigil ang tao sa pagpapaalam kung ano ang kanyang iniisip. Kaya alam na rin natin kung ano sasabihin. At ang pangatlong grupo ay ang past tense, to omotta. Pag past tense naman, ang doer ay pwedeng first, second o third person. Kaya maghanap tayo ng doer at kung wala, magdi-default tayo. Tingin tayo ng mga ehemplo. Tignan muna natin ang non-past. To omo. Smith-san wa Amerika-jin da to omoimasu. Smith-san wa Amerika-jin da to omoimasu. Tandaan na kapag non-past, to omo, ang doer ay palaging first person. Ako. Ako ang nag-iisip. Ano ang aking iniisip? Meron tayong subject, Smith-san wa. Ang iniisip ko ay si Smith-san ay Amerika-jin. Isang kano si Mr. Smith. Ngayon, dahil isang noun ang Amerika-jin, kailangan muna natin ng verb na da bago pwede nating idikit ang to omo. Smith-san wa Amerika-jin da to omo. Sa tingin ko, si Mr. Smith ay isang kano. Tandaan na sa to omo, tignan ng maigi kung ano yung nasa harap ng to omo. Pag noun o kaya na-adjective, kailanganin natin ang da bago ikabit ang to omo. Pero pag i-adjective o verb, pwedeng diretso isunod ang to omo. Ang ehemplong ito ay gumagamit ng na-adjective. Tokyo wa nigihaka da to omo. Tokyo wa nigihaka da to omo. Ang nigihaka ay isang na-adjective, kaya kailangan muna natin ng da bago ikabit ang to omo. Tokyo wa nigihaka da to omo. Sa tingin ko, masaya ang Tokyo at tama ka dyan. Sa ehemplong ito, meron tayong i-adjective. Yamada sensei wa yasashii to omoimasu. Yamada sensei wa yasashii to omoimasu. Ang yasashi ay isang i-adjective, kaya pwede diretso ikabit ang to omo. Yamada sensei wa yasashi to omoimasu. Sa tingin ko, mabait si Professor Yamada. Ang ehemplong ito ay gumagamit ng verb predicate. Fuyu yasumi ni Philippine ni kairu to omoimasu. Fuyu yasumi ni Philippine ni kairu to omoimasu. Ang kairu ay isang verb, kaya diretso nating ikabit ang to omo. Fuyu yasumi ni Philippine ni kairu to omoimasu. Sa tingin ko, uuwi ako ng Pinas sa winter vacation. Isa pang ehemplo ng verb predicate. Takahashi-san wa Kobe ni iku to omoimasu. Takahashi-san wa Kobe ni iku to omoimasu. Ang iku ay isang verb, kaya pwedeng diretsyong ikabit ang to omo. Takahashi-san wa
Kobe ni iku to omoimasu. Sa tingin ko, pupunta si Miss Takahashi sa Kobe. Ito naman ay isang katanungan. Watashi o nansai da to omoimasu ka? Watashi o nansai da to omoimasu ka? Pag katanungan, ang default doer ng action ay ang second person, ikaw, anata wa. Anata wa, watashi o nansai da to omoimasu ka? Sa tingin mo, ilang taon na ako? Ngayon, paano naman sabihin ang hindi ko iniisip na nanto ka? Kagaya ng sa Tagalog, sa Nihongo mas madalas pa rin tinatapos ang sentence ng to o mo o sa tingin ko nanto ka. Pero dahil negatibo, yung verb sa loob ay gawin ding negatibo. Sa tingin ko, hindi nanto ka. Halimbawa, hindi ko inisip na si Miss Takahashi ay pupunta ng Kobe. Pwede rin itong sabihin bilang, sa tingin ko, si Miss Takahashi ay hindi pupunta ng Kobe. At sa Nihongo, Takahashi-san wa Kobe ni ikanai to omoimasu. Takahashi-san wa Kobe ni ikanai to omoimasu. Pero pwede rin nating tapusin ng negatibo ang sentence ng to omoanai, hindi ko iniisip. Pero medyo malakas ang dating na talagang sa tingin mo ay hindi mo talaga naisip. Ating ehemplo, kairanai to ikenai to omowanai no de kairanai. Kairanai to ikenai to omowanai no de kairanai. To omowanai. Dahil hindi ko talaga inisip na dapat akong umuwi, kaya hindi ako umuwi. Isa pang ehemplo, yasumitai to mada omowanai. Yasumitai to mada omowanai. Di ko pa naisip na gusto ko nang magpahinga o ayoko pang magretiro. Pwede itong sabihin ng mga ayaw pang mag-retire kahit na lampas na ng retirement age. Kagaya ng sinabi natin kanina, para sa mga Hapon, hindi natural na magsasabi kung ano ang iniisip ng ibang tao. Kaya para pwede itong gawin, kailangan gumamit ng progressive tense. To omotte iru. Halimbawa, keizai gakusha wa infre de bukka ga sagaranai to omotte imasu. Keizai gakusha wa infre de bukka ga sagaranai to omotte imasu. Ibig sabihin, iniisip ng mga ekonomista na di bababa ang mga presyo dulot ng inflation. Sa paggamit ng progressive tense, sinasabi mo na ang mga ekonomista ay nagpapatuloy ng action kung saan pinapaalam nila sa lahat ang kanilang pag-iisip na ang mga presyo ay hindi bababa dahil sa inflation. Ang isa pang estratehiya ay ang pagkabit ng yoda o yodes sa progressive tense ng verb. Atin na itong tinalakay ang yo sa leksyon 88 upang magpapahiwatig ng malakas na espekulasyon. Keizai gakusha wa infre de bukka ga sagaranai to omotte iru you desu. At ang sali ng sentence ay magiging mukhang iniisip ng mga ekonomista na ang mga presyo ay di na bababa dahil sa inflation. Pag past tense naman, to omotta, alisto kung may doer na pwedeng gumawa ng action ng pag-iisip dahil pag past tense, ang doer ay pwedeng first, second, o third person. Ating sentence, Osaka wa shizuka na machi da to omotta. Osaka wa shizuka na machi da to omotta. Past tense ito, to omotta. Pero ang sentence ay walang nakasulat na doer. Ang Osaka wa ay pwedeng topic pero lugar naman ito. At hindi ito nakapag-iisip. Kaya default tayo, first person, ako, watashi wa. Ang totoong sentence ay, watashi wa Osaka wa shizuka na machi da to omotta. Akala ko na ang Osaka ay isang tahimik na syudad. Hindi tahimik ang Osaka, napakalaki at napakasayang lugar. Ito ay katanungan. Sore wa nanda to omotta? Sore wa nanda to omotta? Dahil katanungan, ang default doer natin ay ikaw, anata wa. At ang totoong sentence ay anata wa, sore wa, nanda to omotta. Ano ba yan sa tingin mo? At ito'y third person na ehemplo.
Kanojo wa kare o baka da to omotte ita. Kanojo wa kare o baka da to omotte ita. Ang doer natin dito ay siya, kanojo wa. At napapalakas pa ito sa paggamit natin ng direct object particle wo para sa kare. At ang sali ng sentence ay, akala niya, si babae, na siya, si lalaki, ay tangengot. Pwede rin natin gawing kanojo wa, kare wa, baka na to omotte ita, dalawang wa, at pareho lang ang meaning. Isa pang pattern na gamit ang to-omo ay ang yo-to-omo, kung saan ang yo ay ang volitional form ng isang verb. Yo-to-omo, ibig sabihin, sa tingin ko, gagawin ko. Ang mga ganitong klaseng sentence ay may halong haka-haka. Dapat ang verb na gagawin nating yo form ay isang controllable verb. Bali ang action ay kontrolado natin. At ang mga ganitong sentence ay hindi pwedeng gawing katanungan. Ito yung sentence natin kanina. Fuyu yasumi ni Philippine ni kairu to omoimasu. General statement lang ito. Sa tingin ko, uuwi ako ng Pinas nitong winter break. Parang naisip lang. Pero pagpapalitan natin ang kairu ng volitional kairo, fuyu yasumi ni Philippine ni kairo to omoimasu. Ang sentence natin ay mas malakas. Mas malaki ang tsansa na gagawin ko. Sa tingin ko, ako talaga'y uuwi ng Pinas nitong winter break. At kung gusto mo pang palakasin, gagamit tayo ng progressive form, omotteimasu. Fuyu yasumi ni Philippine ni kairo to omotteimasu. Iniisip ko na ako talaga'y uuwi ng Pinas nitong winter break. Mas malakas ang dating. Hiru gohan ni sushi wo tabeyo to omoimasu. Hiru gohan ni sushi wo tabeyo to omoimasu. Sa tingin ko, kakain ako ng sushi sa pananghalian. Mas may puwersa ito kesa hiru gohan ni sushi wo taberu to omoimasu. Mas talagang gagawin mo ang tabeyo to omoimasu. Ima kara toshokan de benkyou shiyou to omotte imasu. Ima kara toshokan de benkyou shiyou to omotte imasu. Iniisip kong mag-aral sa library mula ngayon. Nag-aapura kang gawin mo dahil omotteimasu ang gamit. At lalo pa itong pinalakas ng imakara, ngayon na. Pag ibang tao ang nag-iisip, dapat gumamit tayo ng progressive tense. Yo to omotteiru. Mori-san wa keiki o tsukurou to omotteimasu. Mori-san wa keiki o tsukurou to omotteimasu. Iniisip ni Miss Mori na gagawa siya ng cake. Balak niyang gumawa ng cake. Isa pang halimbawa ng third person. Haha wa boku o ishiya-san ni shiyou to omotteiru. Haha wa boku o ishiya-san ni shiyou to omotteiru. Iniisip ng nanay ko na pagdoktorin niya ako. Balak ng nanay ko na ako'y padodoktorin niya. Ngayon, paano naman sabihin ang opposite? Balak kong hindi gumawa. May conjugation tayo dito. Ang dictionary form o rule form ng verb ay kabitan natin ng may at saka pa yung to o mo. Halimbawa, sa tingin ko, ayoko nang umuwi ng Pinas pag winter break. Mahal kasi pamasahe. Fuyu yasumi ni Philippine ni mo kairu mai to omoimasu. Fuyu yasumi ni Philippine ni mo kairu mai to omoimasu. Sa tingin ko, ayoko nang bumili pa ng segunda mano na kotse. Madaling masira. Chūkosha o mou kau mai to omou. Chūkosha o mou kau mai to omou. Ngayon, tignan natin ang ikatlong grupo. May iilang mga verbs na sa Nihongo ay ginagamitan ng to na parang quotation. Ililista ko dito ang mga pinaka-common kasama isang sentence na ehemplo. Eto sila. To hanasu, magsasalita. Keiko-san wa Amerika o ryoukou shitai to hanashita. Keiko-san wa Amerika o ryoukou shitai to hanashita. Kwento ni Keiko na gusto niyang bumiyahe ng Amerika. To sakebu,
sisigaw. Kare wa tasukete to sakenda. Kare wa tasukete to sakenda. Sumigaw siya ng saklolo. To yobu, tatawag. Honnin ni mukatte sensei to yonde kudasai. Honnin ni mukatte sensei to yonde kudasai. Harapin mo ang tao at tawagin mo siyang sensei. To setsumei suru. Mag-explika. O isha-san wa undo ga daiji da to setsumei shite kureta. O isha-san wa undo ga daiji da to setsumei shite kureta. Inexplika sa akin ng doktor na mahalaga ang ehersisyo. To kotaeru, sasagot. Omoikitte yada to kotaeta. Omoikitte yada to kotaeta. Matapang akong sumagot ng ayoko. To kaku, susulat. Sensei wa kokuban ni nanto kaita? Sensei wa kokuban ni nanto kaita? Ano ang sinulat ng teacher sa blackboard? To yomu, babasa. Kono kanji wa hana to yomimasu. Kono kanji wa hana to yomimasu. Ang kanjing ito ay hana kung babasahin. To osieru, magtuturo. Chef wa supu ni sakana o saigo ni ireru to oshieta. Chef wa supu ni sakana o saigo ni ireru to oshieta. Turo ng chef na huling ilagay sa sabaw ang isda. To kiku, makikinig o magtatanong. Sebu-to no umi wa kirei da to kikimashita. Sebu-to no umi wa kirei da to kikimashita. Narinig ko na maganda ang dagat ng isla ng Cebu. To kangaeru, mag-iisip. Kore wa honmono janai to kangaerareta. Kore wa honmono janai to kangaerareta. Ito'y inisip bilang peke. Ano ang diferensya ng kangaeru at saka omo? Ang kangaeru ay malalim na pag-iisip, samantalang ang omo ay parang biglaan, basta na lang pumasok sa isipan. To happyo suru, mag-aanunsyo. News de 2人がもう結婚したと発表された。ニュースで2人がもう結婚したと発表された。Inanunsyo sa balita na ang dalawa ay kasal na. To kokuhaku suru, mangungumpisal. Kare wa kanojo ni suki da to kokuhaku shita. Kare wa kanojo ni suki da to kokuhaku shita. Kinumpisal niya, si lalaki, sa kanya kay babae na mahal kita. May isa pang verb na dapat nating tignan. Ito ay ang naru o magiging. Ang naru ay kalimitan kinakabit sa particle ni naru. Pero minsan, pinapares ito sa particle to naru. Ano ang diferensya? Ibig sabihin ng ni naru ay magiging. Naglalarawan ito ng natural na pagbabago. Ito'y ginagamit sa pagsalita at sa pagsulat. Sa kabilang panig naman, ang to naru ay may nuance ng ay salamat sa bandang huli, nagiging nanto ka. Ganitong klaseng pagbabago, may drama. Ang to naru ay kalimitan ginagamit sa pagsulat. Titingin tayo ng mga ehemplo. Kanojo wa tomodachi ni natta. Kanojo wa tomodachi ni natta. Siya ay naging kaibigan. At kanojo wa tomodachi to natta. Kanojo wa tomodachi to natta. Sa bandang huli, siya ay naging kaibigan. May drama ang to naru. Siguro sa simula, siya ay isnabera, hindi namamansin, pero sa bandang huli ay naging kaibigan din. Yan ang nuance ng to naru. Hatachi ni naru to otona ni naru. Hatachi ni naru to otona ni naru. Pag naging 20 anyos ka na, mayor de edad ka na. Hatachi ni naru to otona to naru.
Hatachi ni naru to, otona to naru. Pag naging 20 anyos ka na, ay salamat sa bandang huli, mayor de edad ka na. Ngayon, may dalawang verbs na akala natin kukuha ng to bilang quotation, pero hindi pala. Imbes na to, kukuha sila ng direct object particle wo. Mga exceptions ito. At ang verbs na ito ay ang omoidasu, maalaala, at wasureru, makalimutan. Ehemplo, mukashi wa ano kaigan de yoku oyoida no o omoidasu. Mukashi wa ano kaigan de yoku oyoida no o omoidasu. Naalaala ko na palagi kong lumalangoy sa beach na yan noon. Shokubutsu ni mizu o yaru koto o wasureta. Shokubutsu ni mizu o yaru koto o wasureta. Nakalimutan kong diligan ang mga tanim. Ang katapusang malaking grupo na ginagamitan ng to ay ang mga onomatopoeia. Ang mga onomatopoeia ay mga adverbs na gumagaya ng mga tunog at minamarkahan sila ng to. Pag paulit-ulit ang onomatopoeia, optional ang paggamit ng to. Tingin tayo ng mga ehemplo. Merong mga onomatopoeia na gumagaya ng iyak ng mga hayop. Halimbawa, inu wa wanwan to hoeta. Kumahol ang aso. Aw-aw sa atin, wanwan naman sa kanila. At dahil paulit-ulit ang wanwan, pwede nang hindi gamitin ang to. Inu wa wanwan hoeta. Isa pang ehemplo. Koneko wa ooki na koe de nya to naita. Koneko wa ooki na koe de nya to naita. Umiyak ng malaking boses ang kuting. Meow-meow sa atin, nya-nya naman sa kanila ang iyak ng pusa. At dahil paulit-ulit din ang nya-nya, optional ang to. Koneko wa ooki na koe de nya-nya naita. May mga onomatopoeia na gumagaya ng tunog ng mga bagay. Kaze de doa ga gata-gata to furueta. O kaze de doa ga gata-gata furueta. Kumalampag ang pinto sa hangin. Smith-san wa nihongo o pera-pera to hanasu. O Smith-san wa nihongo o pera-pera hanasu. Napakahusay ni Mr. Smith magsalita ng Nihongo. May mga onomatopoeia na lumalarawan ng mga kilos. Kanojo wa kusu-kusu to waratta. O kanojo wa kusu-kusu waratta. Humagikgik siya. Kare wa kyoshitsu o koso-koso to tachisatta. O kare wa kyoshitsu o koso-koso tachisatta. Palihim siyang lumabas ng classroom. At mga onomatopoeia na naglalarawan ng damdamin. Sore o kiite, mune ga doki-doki to shimashita. O sore o kiite, mune ga doki-doki shimashita. Kinakabahan ako nung narinig ko. Kachou no dosei ga gan-gan to hibita. O kachou no dosei ga gan-gan hibita. Umalingaw-ngaw sa galit ang boses ng manager. Susumahin natin ang leksyong ito. Ang paggamit ng particle to bilang marka ng quotations o mga pagbabanggit ay nahahati sa 4 na malalaking grupo. Ang una ay ang toyu, pagsasabi. Pangalawa ay ang to omo, pag-iisip. Pangatlo ay ang pagpapares ng to sa iba't ibang mga hindi mo akalaing mga verbs, kagaya ng pagsusulat, pagbabasa, at iba pa. At ang pang-apat ay ang pagmamarka ng onomatopoeia o tunog na gaya-gaya. At dito natatapos ang ating leksyon sa paggamit ng to bilang quotations marker. Salamat sa pagpapanood at kita tayo ulit sa susunod na leksyon. Kung nais nyo pong tumulong upang makagawa pa po tayo ng mas maraming libreng video lessons katulad nito, pwede po kayong mag-donate ng kahit anong halaga sa aking PayPal link na nasa loob ng description box. At kung nais nyong patibayin ang iyong natutunan, meron po tayong exercise sheet para sa leksyong ito at sa mga luma nating leksyon.
Mag-donate lang po ng minimum $10 at pagkatapos nyo akong i-email, ipapadala ko po sa inyong exercise sheet, gagawin nyo at isauli nyo sa akin through email at ako mismo ang mag-check ng iyong mga answers. Bibigyan ko po kayo ng feedback. Salamat po sa inyong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!